two, three, come on! Kumusta naman kayo viewers? Muli po, meron na po ako share sa inyo para sa mga tinatawag na nagsisimula about vlogging setup using your camera phone. Para sa mga tinatawag na gusto mag-vlog pero hindi niya alam kung paano magsimula. Ano nga? Pero meron ka naman cellphone. So maganda na yan, pwede ka na magsimula using your camera phone. Oo. Paano yun? Simple lang. Kung ikaw talaga naman na may maganda ng cellphone, ay sabi nga, lalo ngayon, lahat po ng mga cellphone talagang may mga manufacturer ng cellphone na gumagawa na talaga namang full HD na. So, i-take advantage po natin yan kasi nga, may talaga namang maganda rin camera kung saan na pwede natin gawin sa pag-vlog. Ano? So, for example, ikaw gagamit tama ng cellphone. Ganyan, kunwari ka nagbablog na. So, yan, pwede na po i-document mo ang mangyayari sa paligid mo. May ka estudyante, negosyante, sa opisina, pwede ka mag-vlog. O kaya mga event, pwede mo siya i-vlog. So, yun, gamit ito. So, tip ko lang, pag magbablog ka, kailangan naka-landscape, wag yung naka-portrait. Bakit? Kasi nga, pag nakatayo yung cellphone mo, may lalabas dyan sa screen mo na magkabila, kulay itim. So, kailangan dapat, meron ka nakaganyan, naka-landscape. Para yung cellphone mo, yung nalabas sa camera mo, ay malinaw. Yun nga lang, pag gamit mo yung ganito lamang, wari ganyan, nakakangalay diba? Nakakangalay kung ito lang, Kaya naman, ginawa itong ating selfie stick or selfie pad or monopod para, ika nga ay, para dito, So, yun. So, yun na. Diba? Yun. Yun ang purpose nun. Diba? Para hindi ka mangalay, diba? Para, kagandahan naman ng selfie stick. Selfie stick. Ginagamit naman ito para doon sa mga tinatawag na para pagkanda yung likod mo. Sa mga beaches, o sa mga beach, sa mga bundok, nature ba? Ganyan, diba? So, selfie stick. Para at least malinaw yung background mo sa likod. So, yun po yun. Yan ang gamit ng selfie stick. Nga lang, medyo pag nangalay ka, problema, wala kang pagtuyon. Diba? Maliban kung nasa paligid mo ay putik at pwede mong itusok to. Diba? So kung nasa bulubundukin ka, medyo wala kang pagtutusukan para ikaw nga makover mo yung ginagawa mo kung makameraan mo. So kaya naman, dyan papasok yung tinatawag nating gorilla pad. Yan. Dito naman si gorilla pad. Bakit tinawag na gorilla pad? Gorilla pad ang tawag dito. So sabi nga, kaganda ng gorilla pad, pwede mo siyang ikapit sa mga puno, sa mga tubo, sa mga sanga ng puno. Yan yung sa trabaho ng gorilla pad. Gorilla pad with, kailangan pag gagamit ka ng gorilla pad, mayroon kang tinatawag na cellphone holder. Nabibili po ito sa Shopee. Actually, ito nabibili din sa Shopee sa murang halaga lamang. Siguro nabili ko ito sa mga 150 lang. Napakamura nito. So, yun. Kailangan mo na gumamit ng cellphone holder. So, yan. Meron po siyang screw. Yan, screw. I-screw natin. So, kailangan pag gagawin ko nito, kailangan meron kang screwdriver para mag-drive mo yan. So, yun po yun. Yan. Silagay natin to. So, sabi nga, gagamit ka ng screwdriver para ma-drive mo yung screw. Yan. Okay, yan na po yun. So, yun po yung purpose ng tripod. Pag napagod ka, pwede mo itayo-tayong ganyan. So, yun. Pwede mo ilagay si cellphone. Yan. Yun. Pwede ka na ngayong mag-vlog-vlog sa paligid mo, nangyayari sa paligid mo. Yun ang purpose ni gorilla pad. Kaya ilagay mo sa puno, sa tubo, kaya yan. Nagaganyan po siya So, yan ang purpose niyan. Napagod ka na, ilagay mo na sa lamisa. Yan ang purpose niyan. Yan lang ang problema. Limitado ang galaw ni tripod. So, hindi mo siya, steady lang Steady lang. So, ito yung ginagamit ko pag ako magbibideo sa indoor. So, yan. Kaya lang, pag medyo gusto mong videohan ni medyo gumagalaw-galaw, kailangan mo yung tinatawag nating mount ball. Dalawang klase kasi ng mount ball, Ayan po yan. Yung isa bilog, isa haba. So ito po, nabili ko rin sa Shopee. Ayan po yan,
Yan. O yan. Ito po ang ganda sa ating mount ball. Mayroon siyang lock na tinatawag. Ito po nabili ko, 2-in-1 na. Sa Shopee rin po siya. O, tanggalin po muna natin ito ha. Pakita ko lang sa inyo yung kaghalagaan ng mount ball. Mount ball with opo, ito po yun ano ha. Magkasama na po siya. 2-in mount ball. Para ika nga ay maganda ang galaw niya. Kabit po na natin dito no ha. So yan, ang nangyari ay yun. Yan, habang kinakabit na po si mount ball with so yan po, at dahil kaya 2-in-1 na po siya, mount ball with cellphone bracket, sa halagang 185 lang po sa Shopee. So ang purpose ito, ganito po. So kabit natin dito sa tripod o gorilla pad. Yan, kailangan natin gumamit ng screwdriver para ma-drive yung screw. So yan na po yan. Yan ang purpose niyan. So ilagay natin yung cellphone. Din itong ating ayan ano ha. Nakaganda po ito sa may lock kasi. Kung gusto nyo i-cover sa taas, sa baba, kaliwa, kanan, anggulo, ano? Mas maganda ho, maraming anggulo. Nakaganda nito, meron pa siyang lock. Ano ha, yan lock po niyan. So yun yung tinatawag nating mount ball with cellphone holder. So yun po yun. May lock po siya. Ano ha. So yun ang purpose ng gorilla pad with mount ball. Oh. So sabi nga, kailangan pag gagamit ka rin ng ano, kailangan diyan isa sa mga ano diyan, yung tinatawag na audio. Kailangan gagamit ka rin ng audio. So ginagamit ko po pansamantala ngayon ay yung tinatawag nating ito pong aking ginagamit na camera ngayon ay Huawei Y6P. Maganda po niya, 4GB na, 64 internal. Ano ha? Ito po yung microphone lapel na nandito sa aking, ito po yung pinaka-ginagamit kong sounds ngayon. Ano ha? Ito po ay sinasaksak dito sa cellphone. O, para maganda yung audio mo, malinaw na makinig ng mga audios mo. Ito po yung ginagamit ko sa ngayon dito sa cellphone ko ngayon. Ito po example lang ng cellphone na kung ngayon po gagamitin yung mini microphone lapel at tawag dyan. Nabibili rin po yan sa Shopee. Yung mini microphone lapel ay sinasaksak dito para maganda yung audio mo. Ano ha? No, kung gusto mo namang medyo talagang nakakalugluwag ka, bumili ka ng BOYA. Yung BOYA po ay tinatawag na mount, yung mic. Maganda rin po tunog nun, kaya lang maganda rin po ang presyo. No, ha? Puro mga may 1,000 to 2,000 depende sa klase. So sa ngayon po ang ginagamit ko is mini microphone lapel. So yun yan, sinasaksak ko po rito. Yan. Na kung wala ka pa naman talagang magamit, pwede naman yung tinatawag natin ito, earphone. Earphone, no? Gawin mo lang dito ayun, ganito lang. Talagang wala ka pang audio, pwede mong gamitin yan. Yan, saksak mo rito. So yan na yun. Full setup vlog na yan. Ito na yung pinaka-mic mo habang ikay nagsasalita. Ano ha? Ito po yung ginagamit itong medyo talaga ng titipid. Talagang wala pang budget. Pwede ba yan? So yun po yun. Ano ha? Yan. Siyempre, kailangan ng audio. Ano ha? So kailangan, meron din tinatawag na lighting. Kasi minsan, nagbablog tayo sa gabi. Kailangan may pailaw din. So dyan papasok natin tinatawag na lighting. So yun, ito pa lighting na ginagamit ko sa ngayon. Ano ha? So yun po yun. Ano ha? So ngayon, kailangan ba gumamit ito, kailangan mayroon kang tinatawag na pagkakabitan. Ano yan? Ito po yung tawag dito ay camera bracket. Dalawa po yan. Yung isa po ay para sa cellphone. Yan. At yung isa naman po ay para sa camera. Nilalagay itong ating lighting. Sisit up ko lang po. Ano, ha? So yun po yan. Pasamantala po, tatanggalin ko muna ito. Para makita nyo po. Ano, ha? Yan po, talaga naman napakaganda po itong ating screwdriver. Kasi nga po, hindi nyo madadrive yan pag wala kayong screw. Yan po yung gamit ng screwdriver. O yan po, no? So yan po, no? Ang purpose po niyan, nalalagay po dito yan. Yan talagang gamitin si screwdriver. At idadrive yung screw yan. Yan po yan.
So habang dinadrive niyo po yung screw, yun na nga po yan, kung higpitan nyo. At ikakabit naman po nyo dito yung mount gun with, bracket na may cellphone. Yan, pasigipan po natin. Ayan. Yan ang po ang purpose niyan. Yung tinatawag nating camera bracket. Kasi nga po, para lagay natin naman dito yung lighting o yung pailaw natin. Saan ginagamit yan? Siyempre sa madilim. Sa gabi, ano? Yan po yun. Saan po yun na-adjust natin yan? Ano? Ayan. Ayan po yung ating setup. Ayan o. Ayan o. Malinaw po yan. Oo. Ayan o. Ayan. Ayan, kung gusto mo mag-vlog sa gabi, medyo madilim. Yan ang gamit po. Ayan o. Diba? Liwanag sa gabi. So yun po yan. O. Okay. Yan. O. Saan na tayo? So lighting So nga po pala kung kayo po igagamit ng ating sa audio, kailangan meron ko tinatawag na open camera. Open camera, yan po ay nilaan para doon sa may mga camera para using your cellphone lang ang gumagamit mo ay audio. Maganda po yan. Ito yung ating mini microphone lapel. Kailangan dyan gamitan mo ng apps na open camera. O yung para sa cellphone. So yun lang po yung ating phone vlog setup. Cellphone, pwede na kung saan pwede ka na mag-vlog. Napakaliwanag. Kung gusto nyo po palakasin yan, napapahina, napapalakas, diba? Nakakasilaw. Parang gusto ko nang kunin ng Lord. Yun. Huwag na muna sana. So yun, nakakasilaw. So yun lang po muna. Sana nakapagbigay ko sa inyo ng tip. Na kung saan ay para sa mga phone vlog setup, na kung saan para sa mga baguhan. Vlogging setup for using for camera phone. So kung nakatulong po sa inyo ang video na to, sana paki-like, comment, subscribe. At paki-hit nyo rin yung notification bell para lagi nga updated sa aking mga video gagawin. So muli po, maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po. Silaw One, two.